diha no nang tali ni Moscabaw. Ha? Si Doktor Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Pastilan may gala ni di andar na gyud ang akong pagkatiguang may gala. Ah, atong Biyernes nag-opera ko. 4 ka oras. Kabila lang kong feeling laging bata pa. Di giduha na ko kuan schedule. Duha gyud ka operasyon kay giisip man ko nga kaya ay. Kaya lagi na. Kaya mo lang. Pag-opera na ko sa 4. Pag-opera na ko atong unang pasyente may ka dito sa Samal, District Hospital. Okay kayo ay. Ang gitanggal na ko ang tumor sa iyang colon. Ang bahay tae sa atong pinae may kala. Ito nagpundo na atong tae sa colon. Bale, paspas kayo may kala. Pero 4 hours lang gagyapo. Kaya pag human ang kong tanggal sa tumor, di naman siya masumpay dito siyang lubot. So, paggawas na ako, dili na ako gibutang sa iyang kilid ang paglibang niya. Kaya di naman gyud masumpay. Malisod man gyud kayo. Yeah. So, pagkahuman ato, sarado, niingon ko sa akong assistant nga, maglimpyo pa man mo diri sa operating room, kaya isa ra man kabog operating room sa Samal Maygala. Iplas na uban diri sa kuan, dagkong hospital diri sa Davao. Muadto lang ko sa isa ka operating room. Pag mahuman ko dito, limpyo pa man na sila. Madto na po sa room 2, sa operating room suite 2. Ha? Ubalin na po operating room suite 3. Kaya bang sige sila kamulo sa limpyo, nagsugod na ko opera rito spikas. Mo na among kuan basta gani mag double table may kala man gitawag double table na isa lang na mo daan ang pasyente ng operahan ng spikas, opera na mi diri sa room number 1. Pag igo-igo ginako ng masirado, maglimpyo mo sila sa pasyente, maglimpyo pa sa operating room. Ang katong room to, ready na to nga, muhiwa na lang ko. No, ingala ang among sitwasyon labaw na sa ako, may galang nga busy gid kay dili ko pwede makahulat nga isa lang nila ang ikaduhang pasyente. Kinala naka-ready na siya ba nga igo lang ko mo kambyo og gloves, kambyo og scrub suit, kambyo og mga gamit nako. Nya mga nurses po ready na po sila dito. Igo na lagi ko nga muhiwa na dito sa ikaduhang pasyente. So pagkahuman ako sa ay nabuang na niya itong kuang may gala internet dili maan ang Facebook ay Santa Cruz de Igos ning atong internet. Okay, anyway. So pagkahuman ako okay kay kung paminaw may gala. Last gig kay murag 40 edad. Niingon ko sa ila nga sa mga nurses ako mga assistant nga kaya ginan ako mga assistant nga panglimpyo sa bodeha, ready ang ikaduhang pasyente, unya kay makaon sa ko dito sa warehouse, kang ikaon man ko dito sa central warehouse magara sa Samal, sa Piniplata. So dito ko tigkuan, dito ko tigkaon. Order ko sa tindera asa kuan, hindi sa ni mga servers. Pag man ako order, lingkod-lingkod sa ako, Facebook, nangito man akong pananaw. Uy. Unsa man ingon na ko, boss. Naunsa na ka, boss? Ha? Nangito man imong pananaw, boss. Unya. Panig ko. Mutakilid na ko ba? Mutakilid ko. Pagkahuman, talibang man po ko. Santa Cruz de Igos. Naunsa man eh. Ni itanaw na ko, kaya pa rin. Sus, kanisingot naman kong bugnaw mga ito. Itong naman akong pananaw. Iyong na ko. Di mo gusto akong misis niya. Agaka ko, kay matutag siya. Wa siya kaabot dito sa pertahan mga gala. Di niya kakaya kay dako, kay kong tao. Singgit siya security guard nga, dong, tabang dong, kaya di na ako kaya akong bana dong. Dool isa ka security guard. Gunitan ko niya. Nga kay gamay. Gamay kayong security guard, di gyud ko kaya. Tawag na mo siya yung kauban, duha sila. Wala na, pass out na ko may gara.
Wa na ko'y makita, wa na ko'y madungog. Wala yun. Walaan ko panimuot ba. May na lang kay nasalo ko nila nga nagunitan ako nila ba nga wa jud ko matumba. So nagunitan ko nila pero tig yung bugata, wa naman kumulakaw. Pinangita ko sila og kanang silya nga malingkuran ako. Pero ingon sa akong anak nga nagsige na ko ingon nga palingkuran ko. Pero automatic na to ba, wala ko kay balo nga nagasulti ko ato. Wala ko'y madugog, itom yun. Wala gid nawala di ko panimuot yun. Pagpalingkod nila sa ako, nadukko na ko, wala na ko'y panimuot. Mupoy tama-tama gid nga nawala naka himat-ingon ko ba. Ikuha ko sa akong cellphone, i-text na ko akong operating room nurse. Ingan ako nga, Dens, kuha ako direct nalipong ko. May na lang kay nasen na ako, may gala ba? Nasen na ako. Kaya pag human na akong send, butang na akong cellphone ko sa akong side pocket. Wala na ako kabalo. Pagka kuha na lang, di man di ko mo tingog, ipahigda ko nila. Paghigda, mabati na ako nga ipang hilot-hilot akong tiil, hilot akong kamot, pisuon kay sakit akong kamot, ayaw na dong. Ayaw pisuan akong kamot dong kay useless kay na siya, sakit kay na siya. So, ibulong mo may gala nga sa ato diri sa Pilipinas, basta gining madismayo pang ipito ng imong mga kubagko, pang ipito itong kamot, useless na siya. Sakit kay na siya sa pasyente, kay conscious kay ang atong sensory, conscious kay ang atong utok, pero kita nga lipong, wata kay balog kung saan tabo, pero sakit kay na siya. Mura kagi agian og kuan ba? Pisod. Pwede yung sakita ng pisuo ng imong in between sa thumb o sa index finger. Suar gud kanang nalipong ka. Mura kagi bunal-bunal ng 2x2 ba? Pwede yung sakita. Dong. Ayaw na siya, ayaw na pisuan na akong kamot kay sakit kay na siya. Kuan pa daw ko, may pa daw akong pagsulti pero wala na ko. Automatic na to sa akong ba nga gara. Ako kung yunawon akong hunahuna ato nga ayaw nagduto daota na akong kamot kay opera para ba na. Trabaho lang yapong giisip ba? Ako giisip ato may gala kay napa ko ikaduhang operahan. Nga gisalang na dito sa operating room. So ang akong utok gusto pa gyud mo trabaho pero ang akong lawas ni surrender na. Ni surrender na gisigid. Oto, nangabot ang katong mga doktor sa district hospital sa Samal. Gipurusuhan ko sa anesthesiologist ang isa naggunit sa kong kamot. Kuhaan ko nilang blood pressure kay mahulog naman akong kamot sa silya may gala. Wala naman ko kay balog kung sanay na itabo. Gunita na lang ko akong kamot kay mahulog man sa silya. Gitungtong nila akong tiil sa bangko. Nanguha silang mga electric fan dito sa mga baligya dito mga juice. May po itong mga may po itong mga tindira dito. Tanaw nila nga tanaw nila nga dismayo. Nagingnan ko sa akong anak na doktor na siya, ma'am. Ayaw na siya panghatagi o kanang white flower. Daghan naman kay maingon, hala, pisuan, kumagko, kuan, kanay butangi, white flower, niya butang, haplasi, o kunang lana. Ninggingan sa akong anak nga, ma'am, sir, doktor na siya, sir, ayla na siya hilabti, kay kabalo na siya, kung sa'y maayo, anak. Atras sila kay doktor man, so naabot po itong mga doktor sa district hospital, paraplin sila. Moto, niingon itong anesthesiologist nga, painumon ko og kanang Sprite. dili ni advertisement sa Sprite so na conscious na ko gamay kay medyo nibalik na ba akong nibalik na akong utok. Niinom ko gamay sa Sprite. Ipainom po ko nila og Aspilet kay abi lagi nila na stroke ko ba. Di man gid maklaro na mga galag, atake ba kag kasing-kasing, atake ba ka na stroke ba ka. So wala gid sila kabalo. Ako ra gyud kabalo nga unsa nahitabo nako kay wala man ko'y sakit sa dughan. Wala man ko'y na hiwi akong naong, buyag.
Wala ka na yung kagwapo, Dr. Kagapi. Ha? Wala, gina siya niya. Pero ang katulagi, nakita nila nga mahulog akong kamot to, ikaw na stroke yun, diba? Ingon, sige sila, singgit, stroke siguro yung doktor. Stroke. Itubag po ko nga, lay, takat lang mo. Itubag naman ko kina, nanay, semi-conscious na ko ba? Kabalunan ko. Wala ay, itagaan ko nilang kaspilit, ipainom mo Sprite. Tapos, tagaan ko kindi. Love, siya kung saan na rin ipansak sa kong baba. Sige ko, nguya. Kaya makamuya naman ko. Nauli-ulian akong utok. Pero luya ko kay kumayala. Over ko kay kong trabaho ba. Over ko kay kong activity atong adlaw. Sugod pa atong Thursday. Kaya na-opera po ko sa Thursday. Friday man to. Last Friday. Na-opera po ko Thursday. Nag-weights pa dyan ko. Kaya, man na, usual na ako mga mag-weights ko Tuesday, Monday o Thursday. Kaya mag-weights ko. Kung dili ko mag-weights, may gala, suod naman ko, suod naman katiguang. Magkurog-kurog naman gamay ang kamot. So, kaning pag-weights na ko, nawala gid ang kanang kurog na ko niya. Dili ko kapuyon ng opera kay mga katungwa pa ko nagsugod og weights, kanang gym. Luya kay akong lawas. Mag-opera lang ko mga 2 ka oras. Kalingkuron naman ko, pero karon ay wala ay. Pero wa jud ko kabantay, gikapoy na gyud kay ko gyud. Kay wala man jud ko pag-opera na ko. Sige kog siaw, sige pakatop nito sige opera. Sige lang ipangatawa, nahumban ko na ko tong operasyon sa 4 hours. Wa gani ko kabantay nga 4 hours na dito among trabaho. Nya mo to nga gidala ko nila sa district hospital dito sa Plata katong akong ginaoperahan. Ibutangan ko nilang dextrose kay nanghin pag sa ako, sir, butangan ka na mo dextrose, bahala hindi ka masugot. Bahala di ka masugot, butangan ka na mo na kag dextrose. Itauran ko nilang dextrose, nanawag pula akong akong gitawagan na sa akong mga anak, akong mga doktor nga mga mga anak. Ipanawag tanan hasta tong mga kinsay ilang kailang nga doktor. Tawag tanan, Davao Doctors, DMSF, tawag sa Pedro, nanawag na, Dok, no, sir, naon sa manay ka, sir? Mao to, nagkalibog na akong anak, kinsay tuhuan, kidaghan king doktor, nagtambal sa doktor niya, ang doktor nga kitambalan kay gangisi. Dito, higda ko, pahigda ko dito sa stretcher lang, wala akong ilagay balhin sa kwarto. Sige, awas ang dextrose. ECG, normal. Moral ulit tao. Blood sugar, 210. Normal kaya nga gikan sa kuan, gikan nalipong, normal gyapon blood sugar. Gikuhaan po ko at kanang trop 1 munang test kung nag-atake ba ko kasing-kasing. Alay. Wala ko nakatag kasing-kasing. Wala lagi, ni-collapse lagi ko sa kakapoy ba? Collapse ko pagkakapoy sa kakapoy. Yun yung gunitan ko nila, exam, neurological exam. Kung naabay weakness akong mga kamot, sa akong tiil, kung mulihok ba, sir, gawas daw dila, sir. Tanaw nila kung mututok ba ko sa ila kay stricto kayong surgeon, hindi collapse. Motaway ka lang nga pila ka minutos nga tuwa ko sa district hospital sa Samal, higda, nakatulog ko. Niya, kinaghagok man ko mahigala. Karag na po ng mga residente, ang mga assistant na po. Hala. Naghagok si doktor ba? Basig nag-stroke gid siya. Dinagganay na po sila po sa ibutang. Gipukaw ko. Ikong, mukaw man ko lamis akong tulog. Gibantayan niya ko, duha ka doktor nagbantay sa akong tiil, dito sa tiilan. Di gyud mahawa. Ang isa anesthesiologist, ang isa training o surgery. Wala nang hawa gyud sa akong tiilan ba. Ang katong uban ng mga assistant, sunod balik, sunod gawas, ginatan-aw ko ba kung unsa may nitabo ani nga natulog mo lang man eh. Pag-abot og alas 4 may gala, tanaw na ko, ako naman pumalipong. Wala iluya kay siyempre nabutang ang dextrose god.
sukad-sukad nga wa siya biya ko kaagian ng dextrose. Ha? Ato siguro na dextrose ko 1987 pa man siguro. Ha? Wa pa mo mga tao. Wa pa mo mga tao kanaghanan sa inyo naminaw na ko ron. 1987 na siguro ko na dextrose. Nya karon na pod ko na dextrose, di mga pay lang do 25 anyos. So, tindog ko. Wa naman ko malipong niya. Kortina ra may naka-privacy na ko may gala. Ako din tawag to akong anesthesiologist. Tindog na ko book. Ay ako ra panganilan ni mga nickname ng mga katawan niya kung mga anesthesiologist yung robatan pa man kayo. Bok, matindog na ka bok. So, sir, ayaw sa sir kay basig daig matumba na po ka. Dilay. Kaupon. Pagtag gahi patas kabaw ba. Gahi patas kabaw matindog liko. So, pagtindog paglingkod na ako, gipakuha na ko ang dextrose. Ako yung nabot-bot. Sa pag-uri mo, bot-bot, Dr. Kagapi. Bagita pang doktora, agahay pag-igulo. Itanggal ang dextrose. Pag humana kong tanggal dextrose, tindog na yun, istorya. Istorya sa naitabo atong ikaduhang pasyente. Okay naman po. Na-tracing na nila. Ay lagi kagulo ito ikaduha kaya mo na itong gimo. Ginimpyuhan na mo ito kay limpyuhan na ito ang tiil na gara. Ang ikaduhang pasyente. Ang unang pasyenteng operahan ako, stable kayo. Natuog pa. Nagkikipag-misi. So, wag yung problema sa akong operahan itong first operation. Kaya ako mag-himog yun. Atong Domingo, dala na ako akong bisita sa Korea, Michael. Ang mga Korean doctors o kanyang Australian investors. No? Niyato dito sa akong rest house. Dala na ko sila sa New Plata District Hospital. Pasuroy na ko dito. Nag-examine ako itong operahan ako. Okay kaya ganisinas mo na. Wala gini mahigala. Ang atong utok yun. Ang atong utok mo yung dadala sa ato ba? Unless of course may unang utok. Bye. Sobra nagtrabaho ni mo bye. Pahuway sa bye. Nya kay kanilang akong kinaiya may galang kung naagyan ko objective na mag-opera ko. Kung manong ginagawa na siya, dili ko pwede yung ka ng maglakwat sa ako ni ba, dili si puton ng pasyente o kung di ba magpadugay-dugay, mag-inom-inom, magkape. Wala, yun ko ana ba, pag ingon ako alauna ginoperasyon, pag ingon ako alas 9, yun, dili na siya pwede maulahin na siya 15 minutos, 10 minutos, wala na siya. Pag ingon ko na ako alas 9, na, ang anesthesiologist, makasabaan yun ko, wala pa dito, naglingkod. Mga bitaw na nga, kadaghanan sa akong mga anesthesiologist since 1986, makuan lagi, makarakara lagi pag, kay, mabot pang gugug, 20 minutos before sa operation. 15 minutos before operation, sa pag-asa ka nga sa hospital. Namutana mo, basta gani Dr. Kagapi mag-schedule operasyon. Amerikano pa na sa tanang American time ba? Mag-una yun ko na may gala, kay kung man ko, mo settle down ko dito sa operating room, maglingkod-lingkod ko, tanaw-tanaw ko sa ilang mga instrumento, kung kompleto ba. Ako tanaw na ako ng pasyente kung kaya ba yun niya ang operasyon. Niya magsigil ako, lingkod-lingkod, magpakatop dito sa taplin na while nag-anesthesia ang anesthesiologist. So ma-relax ka ikaw nga sayo ka ikaw makaabot sa operating room. Wala pa ko naka-opera may gala nga malig ko ba? Wala pa yun. Ever since 1980. Muna akong kinaiya nga. Pag schedule na ko alas 8, 7:30 na ako dito. Mga na siya nga, ang akong utok may gala, siguro naingon na siya nga, sir, pahuway sa ta sir, kayo sobra naman kayo na imong trabaho sir, sa tinuod may gala, katong simana ba, Monday to Friday, why putol, makaulit ko sa balay, alas 6, gabi ba, kaya, sobra naman sa akong schedule time ang konsulta. Di ba mo na imong mabiyaan yung taga-Agusan del Sur, taga-tuwa dito sa ating layo uban gikan sa Buanga
Alam nga nang biyaan na nimo nag-check-in sa hotel niya para lang yun makakita ko sa ila. Di maluoy kung hindi na ako humanon mga gala. Mao to nga katong Monday pa ingon sa Friday, wala ay. Perti gyud akong presura gyud. Di sanay naman ko kayo. Pero ang akong utok ba na-divide na operasyon. Ha? Pag human, nagatubang pag mga guest gikan sa Korea, gikan sa Australia, gikan sa Amerika, katong isa na akong guest nga gikan sa South Africa mga gala. So, dito na ko daan, na-pressure na ko ato daan kay mga importanteng mga tao ba. Mga gitawag sa dito sa Bohol, mga dagking. Dagking mga taado. Ha? Di, na-pressure na ko nga. Wa na ilabot sa akong regular nga schedule, regular nga magtrabaho, regular mag-opera, konsulta, napag-pressure nga mo abot ang akong guest gikan sa Korea, gikan sa Australia, gikan sa Amerika, wa ko kabalo anong South Africa nga niabot. Pero hinuon, ako silang na-entertain pagka Domingo, balik-balik pa ko, dagan diri, dagan dito, sos, human ako atong ka-collapse, pero lihok lang niya ako, pero ma-feel gina ko siya bang na naingon gina akong lawas, sir, pahulay lagi sa kadali, sir. Pahulay lagi sa kadali. Ha? Pagkahuman ato may galan yung kamata ko mga alas 4 sa hapon, 4:30. Di naman ko ka luya man kay ko. So gipa-drive na ko akong anak. Gi-drive ko pengon dito sa akong pagdasa. Pagkatulog ko, nakahigda ko, wala naman gid ang luya, wala man gid ko. Pero may bawaan yun ako siya bang anak ba ganing mag-decision making daghan man ko kay trabaho may gala kay kabalubi ako nga na ako'y mobile app tibok kalibutan na siya. Ang ako mobile app mo naama dito lugar nga tubagon din ako ang ilang mga pangutana nga lugar dito mag second opinion ka. For example, na kay pasyente nga gusto nimong may bawaan nga tama ba ning gihimo sa imong doktor, so i-upload nimo dito ang imong mga laboratory, mga x-ray, mga CT scan, makita na ako dayon kay gi-upload man siya. Pag makita na ko siya, makay-decision na ko nga kaning gihimo sa imong doktor tama ni. Ha? So kana siya nga port, kana siya nga feature sa mobile app ay kala diagnose yourself. Mao na siya ang pinakasikat karon sa tibuok kalibutan kay tiaw mo naa kay pasyente nga operahan, maikaingon gudayon ko in 1 second, kay balong na ko nga ayaw nagpa-operahay dai. Kay mamatay na sa operating room. Makita na ko dito sa laboratory, kay gibutang man ako unsay history, unsay nitabo sa imong pasyente, pila edad, unsay nahatag nilang tambal, unsay ilang probable nga kuan nga himuon nga operasyon. May baon ako dito kay imo man to i-fill up ng mga blanks dito, i-fill up nimo ang mga history sa imong pasyente o mga laboratory. So, tubagon na ko to siya. Magsige lang yung gunit og cellphone may gala kay mutubag man ko dito. Pag mo kana sila lagi, kana kato pa lang nga trabaho ba? Ha? Libugation nga imong utok kay alam nga mag-evaluate ba kag pasyente nga tuwa sa kuan, tuwa sa Honduras. Ha? Mag-evaluate ko nga ay pasyente dito sa Rome, sa Italy. Ha? Na ay pasyente dito sa naisa na dito nga gikan sa Africa may gala ba. Nag-upload sa Africa. Kaya my doctor will be operating on my son. And this is what happened. So, ibutang niya ang history niya, sumitabo sa iyong bata. Karoon, ipadala niya ang x-ray, ECG, mga CT scan. Ako dahil gitubag siya nga, your son needs immediate surgery. Teteng di payas, negro, Africano. Ito na, di kan pag-us Pilipinas. Wa man mo confirm dito may gala, may nga. Laing doktor ba? Mayingon nga, tama na. Ha? Wala may, kakita ba dahil mo og website o sa mga second opinion anang ingana? Wala man. Kana naman nga akong diagnose yourself. Kung kamo mga tigpaminaw na ako, namoy pamilya dito, operahanan dito sa Saudi, UAE, asa ba nga lugar nga kuan, pwede nila i-upload ang ilang mga sakit.
mabutang nila ang mga x-ray, CV, kanan, laboratory, i-upload nila dito. Akong basahon. Ako siyang i-diagnose, paitaan ako paagi kung tama ba na yung operahan ba yun siya o dili pa. Mao na siya ang diagnose yourself karon may dala. Aside sa atong features nga maka-diagnose ka sa inyong sakit. Mo na ang diagnose yourself. So, kamong mga tigpaminaw nako, naa na sa inyong cellphone. Di man mo gasto ana kay libre man. I-download sa inyong cellphone, ay pasagdi na siya diha, ayo naghilabti, ibutang lang na sa inyong cellphone kay kung naamoy kinahanglan las anang yung mga silingan, yung mga parinte kato sa Amerika. Sa Amerika may gala ba? Abi ninyo high-tech na dito. Santa Cruz, Lagos, mga matay pa sa outpatient department, pwede makita sa doktor. Ingana ang pinakalisod kayo ang healthcare sa Amerika may gala. Abi na ko na dito di ay kung pagkasakit nimo, tag-5, tag-6 ka doktor ang mutanaw sa imong pasyente. Dili ay mamatay na lang ka sa outpatient department ba? Wa kay katanaw nimo. Ingana kalisod sa Amerika. Abi na ko sa TV ra day na kanang daghang kay mo tan-aw sa imong pasyente, dili ay. Asa ka tan-aw nga perting bisiha? Si Dr. Kagabi ni, sa doktor sa kanginan. Di mo dagan ang Ilang dagan eh?